What's up, lovelies? Welcome back to my YouTube channel! So, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gamitin itong trending app na PicsArt. Kung gusto nyo ngang matutunan kung paano ko nga ba inedit itong picture na to, just keep on watching! So, number 1 guys, kailangan nyo munang i-download itong app na to and dapat meron kayong data or nakakonect kayo sa wifi para makuha nyo yung mga effects na gusto nyong ilagay doon sa mismong picture na i-edit nyo. Open PicsArt. Yan, click yung plus and then, ayan, pumili kayo, then, outline. I-outline nyo lang guys kung ano yung gusto nyo kunin. Click yun. Fill in guys, kung yung kakalimutan, para hindi crack. Yan, fill in and then save. Tapos, punta kayo guys sa effects, sa magic, pumili guys kayo ng effect na gusto nyo. Undid, ang napili. Ayan, pilitin ulit natin yung undid and mamimili tayo kung anong shade or fade ba gusto natin. So yan, 70 ang napili ko. Click erase, ano natin yung size. And then, buburahin natin guys yung mga masyadong dark. Ganda-ganda naman itong ini-edit ko. Uy. Check out again, and after which punta ulit kayo sa effects. Piliin nyo guys yung filter, effects, ledger and check out. And after that, pumunta kayo sa fit ratio, ano bang size yung gusto nyo, 3:4. Ayan, 3:4. And then, check nyo lang siya guys. Punta naman kayo ngayon dito sa sticker. Ayan, kung gusto nyo yung drip out effect guys, ito siya. Ayan, ganyan lang siya. I-click nyo lang yan. And, i-resize nyo siya. Ayan guys. Tapos, punta kayo ngayon sa blend. Ayan, mamili kayo. Lighten. Ayan, lighten. And then, check nyo lang siya guys. Tapos, mamili ulit kayo kung anong gusto nyo ng flower crown. Halimbawa yan siya. Ayusin nyo lang siya. Ayan. And yan. Check out guys. And after that, punta kayo dito sa sticker ulit. Kung gusto nyo pang maglagay ng other background. Yan, sticker. Punta kayo sa glitter. Bala kayo guys kung ano man gusto nyo ilagay. Ito, glitter. And then, pindutin nyo guys ito. Kung gusto nyo yung may effect siya. Yan. Gusto nyo may siya. Kinang effect. Ganun. Ayan, pindutin nyo lang ulit yung blend. Ayan, diba? Screen. O, diba? Meron pa tayong Ayan. Ayan, meron na siyang kumikinig. Then, check out again guys. And after that, kung gusto nyo pang maglagay ng other background guys, sticker ulit. Tapos, mamili kayo kung halimbawa gusto nyo ng ano bang gusto nyo guys. Ito, pinkish. Ganyan nyo lang siya guys. Gagawin nyo siya. And then blend, screen. Kung gusto nyo ng ganyan guys, okay lang naman siya. Pero ako siguro, ganyan yung gagawin ko. Kahit na ba siya? Yan, and then erase lang guys. Zoom in natin para ma-erase natin yung mga excess. Yan. Yan na siya. And, yan siya guys. Kung gusto nyo na ganyan na lang siya guys. Yan. Check out na lang siya. And then, check out again. Basta guys, huwag nyo natin nakalimutan mag-check out. Tapos, kung gusto nyo alisin yung background guys, cut out lang tayo again. Outline, then bibilugan natin. Yan, ganyan siya. Yan. Fill in tayo guys kasi may mga part na nawala.
And then erase. Bakit hindi ako magaling magbilog? Yan. And then save, guys. After that, punta kayo dito sa fit. Ayan, syempre, mamili na kayo ng background. Gusto nyo. Ganyan ba? Para medyo kakulay ng background, guys. Or yan. Pero parang mas okay ito. Yan na. Okay ba? Sige na. Hanap mo lang siya sa gitna. Ayan. And then, guys, check out again. Para hindi mapansin, guys, yung ito. Yan. Para hindi siya mapansin. Maglagay ulit ng sticker. Sticker. Tapos, mamili lang kayo. Halimbawa, rose. Lalagay nyo siya ng rose doon. Eh, di mamili kayo, guys. Ito, halimbawa yan. May bayad siya. Mamili kayo, guys. Ng maayos. Maayos na maayos. Nasaan na ba yun? Ito, white. Ay, makapansin ba siya dun? Ayun. Maingay yung kapatid at nanay ko. May nabibigay na raw ng bigas. Ayan, ganyan siya. Tapos, add sticker again, guys. And then, ito. Click nito. Ang ingin ni mama. Diba? And then, kung gusto niyo ulit yan lagay. Yan, duplicate. Saan siya? Ayun na siya. Ayan, guys. Ayun na siya. A few moments later. So yun guys, sana naturuan ko kayo kung paano nga ba mag-edit sa PicsArt na to. Oo, mag-practice lang kayo, natagari yung manok. Mag-practice lang kayo, 'di ba? Kasi practice makes perfect naman, guys. Mag-explore lang kayo para at least dun kayo malelearn. Tamang explore lang, guys. Kasi minsan di natin namamalayan sa pag-explore natin, dun na pala tayo natututo, 'di ba? Basta gusto mo yung ginagawa mo, guys. Believe me, matututo ka. O, paano ba yan? Kung nagustuhan nyo tong video na to, please give thumbs up. And don't forget to subscribe and click the notification bell for more videos. Bye-bye!